Magandang hapon, ito na ang ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Good news, wala pa rin tayong binabantayang low pressure area o sama ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. Patuloy ang pag-iral ng northeast monsoon o hanging amihan sa buong Luzon, samantalang shoreline naman o yung pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin ang magdudulot ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng ating bansa, partikular na dito sa Eastern Visayas at sa Caraga region. Dahil naman sa amihan, makakaranas rin tayo ng mga kaulapan at mataas sa tsansa ng pag-ulan dito sa bahagi ng Quezon Province at Kabikulan. Sa nalalabing bahagi ng ating bansa ay mas maaliwalas na panahon ang ating inaasahan. At dito sa Luzon, yung mga pag-ulan na posible nating maranasan ngayong gabi hanggang bukas sa madaling araw ay yung mga light rains lamang o yung pag-ambon na dala ng amihan. Samantalang dito sa rest of Visayas and Mindanao ay yung tsansa naman ng mga pulong-pulong pag-ulan na may pagkilat at pagkulog na dulot ng localized thunderstorms. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas dito sa Luzon, dahil nga sa patuloy na pag-iral ng hanging amihan ay makakaranas tayo ng mga kaulapan at pag-ulan dito sa silangang bahagi ng Southern Luzon, dito sa mga lalawigan ng Quezon at Bicol region. Sa nalalabing bahagi ng Luzon ay generally fair weather conditions na ating inaasahan at kung may mga pag-ulan man tayong mararanasan, ito yung mga light rains o pag-ambon lamang. Agwat ang temperatura sa lawag bukas, posible maglaro mula 19 to 31 degrees Celsius. 12 to 22 degrees naman dito sa Baguio City at 19 to 28 degrees Celsius sa Tuguegarao. Temperature forecast para sa Tagaytay bukas, posible maglaro mula 19 to 28 degrees Celsius. 25 to 29 degrees naman dito sa Legazpi. 23 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa at 24 to 32 degrees Celsius sa Kalayaan Islands. Sa Metro Manila, patuloy pa rin natin mararanasan itong magandang panahon. Generally, maaliwalas sa panahon, may chance pa rin ng mga light rains o pag-ambon na dala ng amihan. Agwat ang temperatura sa Metro Manila bukas, posibleng maglaro mula 21 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, inaasahan pa rin natin ang patuloy na pag-iral o yung epekto ng shoreline hanggang bukas dito sa Caraga at Eastern Visayas area. Kaya patuloy rin natin mararanasan itong maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa nabanggit na lugar. Asahan natin na mataas pa rin yung tsansa ng mga biglang pagbaha o pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na mararanasan. Kaya patuloy tayo mag-monitor ng mga rainfall advisories or thunderstorm advisories na posibleng issue ng ating Pag-asa Regional Centers at maging handa at alerto tayo sa mga flash floods at landslides. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, dito sa Western Visayas, inasa natin yung epekto or umaabot yung epekto nitong northeast monsoon. Kaya asahan natin yung mga light rains o pag-ambon na dala ng amihan. Dito naman sa Central Visayas at sa rest of Mindanao, ay may chance naman tayo ng mga localized thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi, ngunit pangkalahatang maaliwalas sa panahon ang ating inaasahan hanggang sa mga susunod na araw. Agwat ang temperatura dito sa Iloilo bukas, posible maglaro mula 25 to 30 degrees Celsius. 25 to 30 degrees rin dito sa Cebu at 24 to 29 degrees Celsius sa Tacloban. Agwat ang temperatura sa Cagayan de Oro bukas, posible maglaro mula 25 to 29 degrees Celsius. 25 to 32 degrees naman dito sa Davao at 24 to 33 degrees Celsius sa Zamboanga.